Let's fix na bawang isda. At ito ang mga sangkap. Tara na. Ating luto. Okay guys, magandang tanghali sa inyong lahat. Pagluluto na naman tayo ng simpleng ulam. Pasok sa budget, lalo na yung may mga yan. O, ito, meron tayong recipe, natin, mga gamit. Piniritong isda, pinirito ko na. May kamatis, sibuyas, luya, sili at pechay Tagalog. Una, ilalagay natin itong kamatis dito sa kasirola. Tapos, ilalagay na rin natin yung sibuyas. Tapos, luya, pantanggal ng lasa. Tapos, ilalagay na natin yung piniritong isda sa ibabaw. Tabaw ng mga kamatis, sibuyas, saka luya. Natin ng isang sandok na patis para sumipsip yung lasa. Lagyan natin konti. Tapos, isasalang na natin, ay pababaw natin yung siling habas. Isasalang na natin. Tapos, tatakpan lang natin siya. Kaya lang, na-steam siya. Pag naamoy na natin na mabango, buksan natin at lalagyan ng sabaw. Tingnan natin kung kumukulo na. Wow! Ayan o. Doon na natin lalagyan ng sabaw. Simpleng luto lang ito mga guys, pero masarap. Masustansya ang kanyang sabaw. Pasok sa mga chikiting. Takpan natin ulit at pag kumulo, ilagay na natin yung susunod na gulay. Higit lang natin yung pechay. Hindi na natin tatakpan. Nag-aantay na yung aking special na anak. Siya daw taga-tikim. Kasi mahilig to sa sabaw. Talagang siya. Sabaw at saka gulay. Ilagay natin na paluto ng konti. Pechay. Hindi ka na mapakalimiti at tama na yung lasa. Kasi sa amin hindi sakto lang, hindi kami masyadong nag-aanak kasi mga high blood, bawal ang maalat. Kasi pala pag mataas yung uric acid mo, bawal ang maalat. Pero nilagyan ko siya ng konting sugar imbes na yung baking sugar na lang nilalagay ko. Hindi ko na siya tinatakpan para yung kulay ng gulay green pa rin. Kasi madali lang naman maluto yung pechay. Ito guys, titikim daw yung aking binata na special. Ito yung aking taga-tikim. Hindi pwede, hindi siya titikim pag nagluluto ako. Nagkanak na init. Ito na guys, tignan nyo Sarap na sarap siya pag may sabaw kasi. Ayan. Okay? Okay, mag-okay ka na. Sarap. Yan guys. Patayin ko na kasi hindi naman kailangan luto-luto yung pechay. Maluluto na siya kasi mainit naman. Okay. Simpleng ulam lang to sa mga pasok sa budget at saka hindi mahirap gawin lutuin. Hindi mahirap lutuin, kaya yan na, tapos na. Hindi ko na siya tatakpan para hindi malamig yung gulay. Maraming salamat sa panonood.
Pag nagustuhan nyo yung aking luto, paki-like and share lang po. Thank you for your watching. Please like and follow. Bye.